good morning. Today is June 15, 2026. So lagad ka lang budoy kayo already half in the century of the month. Mamay ka lang ito. Kulit. Welcome back. Adilot kita mapa Zimbabwe. Mapa Zimbabwe. Oy, time si kana kita budoy. Nagduduro pa. Alalad ka rin alas 9:20 na. Na ano ka, di ka naglimpi pa ni. Ginlimpihan tani, baka medyo pero maintenance niyo baga mainggat kasi siyempre napakuan kita sawang. Gin ko konti ni ginihingguan. Edorot kuan kanol. Oo. Oh, baga na batik mo dito di Apostolic may da seminar. Baka kinita kita kang Konsyal Haji Abila itong barangay Buntay. Oo. Oo, baga na bati kita mga drugs. Pamati kung may dadaniro seminar. Oo, ton. Oo, may dadaniro seminar. Man, nakita kayo, nabati ka mo iton. Yay? Yay, ito na gisusasbita. Yay. Ito, kuton nyo kay impostora. Pakay magasa. Yay, gado ko, yung malasumering anong pwede man la sumiring ano pa yun depress pwede sa laro mamay budit baga may naabat nga panunaw-naon numero mas mayor pa ito naka-drugs baga may da anxiety may da depression ba daw oo ha man salita iya abuton hi Rodolfo Vergara magsangkay kami itong oo, pero di lang rumamay ha. Ikaw mo pag-judge. Okay. Mamalinis. Di lang rumamay liwat. Ano, may pagkanita tayo. Man, magsakay kami ito. Ano? Oo. Okay. Okay na lang ko na bisan diri. Okay. Oo. Siya rin paano sa nga baga dorot si plata ako ng maraot idoy masisaring lahi mo nag-trippings ko na ito niya amo ko na ito trippings alagad ano sana kita nag-trippings bodoy masisaring lahi mo may nagamit pag tripping ato nagagamitan na publiko ayaw pag-judge. May dakakinadman gamit ang maupay ha. Baga yan nalak magkamakatiyakan yung bagadiri ko. Okay. Usahay ano. Baga ito numero 1 pa nga na pag nagpapakabaka numero 1 pa nga baga moped ka sa ride dito ng trabaho. Magagdaot yung tao nauna niya makarit-karitan na iya. Isang ka pa ano ka artist manahin ay ilaban daot apay man kung diri kay giptig simba dako gipit nga sa labo doy sinimbahong ka kailang ka tao badaw kay harani ka pagod itluwag ayaw doy makikita pa kita sunod mag-istorya kita ito yung pinakalat nga tayo ano ka ha so yan mapakadto kita Zimbabwe mabutong naman kita kuan scuba diving ni Nanay Landa ada pa no sa punta no nagkikita kaya pa no nagkikita diri kaya dalat kuan kabahin ka Nanay Bita Nanay Bita dili ka mamarang istorya iton kamatuoran ay pag sayagin papabayan ko iton itong karoyag itong karoyag na masugat tiya kinabuhi kada mo na ito at pastilan di ka mamarang ito na yung istorya masing ginabandon ako nakakatawa na lang ito ng talo na iyo okay ano di
ka mo maramit to ng istorya. Feel free, i-chat ako. Kaya susumatan ta ka mo. Di rin manahit bagamara maglirong. Ito kinabuhi, may nginlabot kita. Pagsagdo ni nato ni Plagas, mag-iisog kita pat maraot. Ano man tagbubuhaton. Iyaton choice. Sugad lang ito nga pamagi. Alam, music na kita. Sabagay, 5 minutos na. Mamalataton may mo yan ang adlaw pati buwas. Music. Nung ako'y bata pa, kayo ang tanglaw. Sa bawat pagdapa ko, kayo ang sumasalo. Sa gitna ng unos at hamon ng buhay, kayo ang lakas na aking pinanghahawakan. Maraming pagkakataon ako'y naligaw, ngunit mga payo ninyo ang aking natanaw. Sa bawat pagkakamali at bawat tagumpay, naroon ang inyong pagmamahal na tunay. Gabay ng aking landas, inay at itay, kayo ang ilaw sa bawat hakbang ng buhay. Kapag ang mundo'y tila puno ng dilim, mga aral ninyo ang aking hinihiling. Gabay ng aking landas, lakas ng aking puso. Sa bawat pangarap, kayo ang inspirasyon ko. Kahit saan man ako dalhin ng panahon, pagmamahal ninyo ang aking magiging baon. Tahimik kayong nagsakripisyo para sa akin, hindi alintana ang pagod na darating. Binigay ninyo ang lahat ng buong puso upang makita akong umaangat sa mundo. Ngayon ay dala ko ang inyong mga turo. Sa bawat laban at bawat pagbabago,
at itay habang buhay kong pangako. Kayo'y mamahalin at idagalang ng buong puso. Oh yan. Oh, mahinahon reggae music, awit ng pagpapasalamat. Sa pagising ko tuwing umaga, liwanag ay naroon. Panibagong pagkakataon, biyayang iyong tugon. Sa bawat hakbang ko sa landas ng buhay, ramdam ko ang pag-ibig mo, hindi kumukupas kailanman. Kahit minsan may unos at luha sa mata, may pag-aalinlangan at bigat na dala, ngunit sa bawat pagsubok na aking nalalampasan, ikaw ang dahilan kung bakit ako'y lumalaban. Hindi man perpekto ang lahat ng nangyayari, may kapayapaang hatid ang iyong pag-aaruga sa akin lagi. At sa bawat araw na aking natatanaw, kabutihan mo'y hindi kailanman nauubos. Ikaw ang dahilan ng bawat ngiti sa labi, ng pag-asa sa puso kahit gabi madilim. Kapag ako'y nanghihina, lakas mo'y dumarating. Kapag ako'y naliligaw, ikaw ang umaakay sa akin. Kaya habang may buhay at tibok ang puso, pasasalamat ko'y iaalay sa iyo. Yo, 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 bawat biyaya hindi ko kayang bilangin, mula sa hininga hanggang pangarap na darating. Kapag ako'y nadadapa, ikaw ang sumasalo. Kapag ako'y nawawala, ikaw ang nagsisilbing ilaw ko. Hindi man madali ang laban sa daan, may pag-asa pa rin dahil ikaw ang sandigan. Hindi ako nag-iisa sa bawat pagkakataon, dahil ikaw ang dahilan ng bawat pagpapala, Panginoon. Sa bawat tagumpay at bawat pagkabigo, may aral kang iniwan upang ako'y matuto. At sa bawat sandaling ako'y napapangiti, alam kong ikaw ang nasa likod ng lahat ng mabuti. Ikaw ang dahilan ng bawat ngiti sa labi, ng pag-asa sa puso kahit gabi madilim. Kapag ako'y nanghihina, lakas mo'y dumarating. Kapag ako'y naliligaw, ikaw ang umaakay sa akin. Kaya habang may buhay at tibok ang puso, pasasalamat ko'y iaalay sa iyo. Oh, ikaw ang dahilan ng bawat biyaya, ikaw ang dahilan ng bawat saya. Habang
Yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Sa pagising ko, sa bawat umaga, liwanag ng araw ay iyong biyaya. Hangin na sariwa, langit na kay ganda, patunay ng pag-ibig mong di nagsasawa. Sa bawat takbang na aking nilalakaran, ikaw ang gabay sa aking daan. Kapag may problema at may kabigatan, ikaw ang sandalan ng aking isipan. Ito ang awit ng aking pasasalamat para sa bawat biyayang iyong ipinagkaloob. Sa ulan at araw, sa lungkot at saya, naroon ka palagi bilang gabay at pag-asa. Habang ako'y nabubuhay sa mundong ito, pupurihin ka at mamahalin ng totoo. Maraming pagkakataong ako'y nadapa, ngunit ikaw, Panginoon, ay laging kasama. Kapag may unos at pusong nangangamba, pag-ibig mo'y ilaw na hindi nawawala. Sa pamilya at kaibigang iyong ipinadala, sa mga ngiting nagbibigay ng saya. Lahat ng ito'y hindi ko makakalimutan, mga biyayang galing sa iyong kabutihan. Hindi man perfecto ang takbo ng buhay, may mga luha ring bumabagsak paminsan-minsan. Pero sa bawat sakit may aral na taglay, at sa bawat dilim may liwanag ng alay. Kaya taas kamay, puso'y nagpupuri sa bawat biyayang araw. Lasing sa gabi, matagtag sa umaga, ngiti pa rin ang aking sandata. Hindi man madali ang bawat hakbang, hindi ako titigil sa paglalakbay. Lasing sa gabi, matagtag sa umaga, reggae ang gabay ng kaluluwa. Habang may hangin na Thank you so much. Ada kay masusugad daw. Ano yung gamay na po? Kaninin. Oops. Oops, bain kalumukso. Sandain kiwi. Masusugad ha. Oo, iba na nakikitahan para ang sukli. Binutong kita dito man para kang kusya tadi nga sa nag-usaan nga bibingka. Tala, boss liwat ha, mapasimbaboy kita, magkano man kita kay mantat baga nahimo nga buruhaton basta wari libang ano. Ada kaya man nagsiring ngayon mo, sorry lasan kay kumbaga nabido ka gihap, makabirido gyud tim binubuhat ak. Duro ka kamatamay. Pagkakat perfect. Tala, again, this being your friend from another star, siyempre, tika nga Zimbabwe, yan na din na kita di African hito. Oo, matisugad lot kita. Normal, ako yung papabili, lagyap ngayon. San kay nga mayukbo, ako isang kay Tonyo, good night, si dreams mama, chup chup.